Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Pagkinig so, ngayon, hindi maayo ang Diyos. Sa tanak panahon, maayo kita ang Diyos. Amen. Praise God. Manang nga ito, sipon o luha, ganyan, nag-abot. Kaya, hindi nato iksoon ma-express, hindi nato masaysay, makakaayos sa Ginoo. Sa pagkagusanan ko kinabuhi, kay paglinog, iksoon, huwag kita mo siya. Amen. Makatapag naon sa kapaglinog. Amen. Paglinog, walang kinaibanan ng itong kagwapa. Huwag kinaibanan ng itong kagwapo. Amen. Naamanta sa Diyos. Amen. Hallelujah. Upan, may sunod nakat. Hallelujah. Di gawas na walay print, no? Dito na magpili sa gawas, kay print, matulak. Amen. Di na maawang sa tao. Tungkol sa kahadlok. Nalaing kahadlokan, may sunod, dili ang lino, dili ang kalisod, dili ang kaulan pun. Dili ang kitik, dili ang may piti, naklili, may dili ang ay kahadlokan ang Diyos lagi. Amen? Ni kalikay, may sunod basta kabalungka na maayo ang Diyos. Sila, may sunod sa bubog, ang luha, uwaw, ligtas palibot ba, kay murag, gusto man siya, ayaw ni. Tugod na, so, may mo yung huna, kanunay, singkasing. Nga Lord, maayo yun ka sa among kinabuhi. Amen? May iba rin mong pamilya, kumpleto mong mga kabataan. Tama sa Diyos na kaparo pamilya. Hindi, kapalangparan ng Diyos. Diyos sa mga kasakit, pagkantos, ni Asya nagsimba sa Ginoo. Amen? Pa yung Diyos na. Hallelujah. May kaayo. Makatapat. Di pa yung Diyos. Inasuko ang yawan ni mo. Suko siya pag musimba ta. Di pa yung Diyos. Amen? Kaya gusto ang may gusto igsuon ng yawan musimba ta. May ito igsuon sa Matthew chapter 4. Ingon sa, ihatag ako talaga ni mo, Jesus, kung musimba ka na mo. Hindi mag-isa na kayo magsimba sa Diyos. Amen? Suko siya. Kita sa paagi kung saan magiging si Jesus. Kaya musimba sa Quran. Ano yun? Wala siya. Biyak na siya. Na ang tao na musimba sa Diyos, sabi na buhilak, na buhilak ko na ang Diyos. Hallelujah. Pinataka, pinakatuloy kung isang musikit ang panahon kaniya ito, nalingon sa awit niya. Bisa, sa ito? Itong kanta nito nga, sa ito, itong una-unang worship ito. Wala kihigayon. Bisan ako makasasala. Amen? Bisan naghatag kulang sa Diyos. Wala tayo, magpagipasakdan sa Ginoo. Ang imong anak ba? Mukhang gipakaon sa tungkol. Tayo. Pakanon, gihapon nimo. Amen? Asa ka nagigwan? Pakanon, gihapon nimo. Palitan, gihapon ka na. Ino man ang anak. Kasi kung sa kabadlungon, yung anak ko sa usahay. Amen? Kung sa kabadlungon, kita sa Ginoo. Pero kimahal diya punta sa Diyos. Amen? Patapat. Dili niya patapat. Kaya yung magbuhay na. Dili man ang kaya natimanon. Pero natiman sa Diyos. Amen? Hallelujah. Kaya natiman. Ingon pa ni ate analin. Ito daw ito ko. Paglino ito ko. Baha. Pagulan. Nga. Hindi na ba ito imong iro? Imong iro? Ito paglino ko ito. Pag-ilog, nagsumulan. Tanan, yung mga ilog, nagnagan. Iro, nagsumunin, sinanalin, nanay anak. Iyan yung anak mo, iyan yung anak mo. Hindi ko niya biyaan. Kung ihimo na sa mananap, sa mga anak, labaw kayo muon sa Diyos. At sa bubuhon, ampigan ka sa iyong amahan dito sa langit. Amen? Tapos kung himungaan ko sila, nagluglog, nasunog na ang balay, nasunog na ang payag. Di kinabiyaan mo kayo itong lukupan ka niya hanggang namatay ka sa di kinabiyaan. Tingana ng Diyos. Yung katapat ikaw, kubiyak. Hindi kinabiyaan ang Diyos na ito. Amen? Kita naman yung biyak. Ginoo, ang Ginoo, God is so much. Grabe ang pagkapit po ng Diyos. Amen? Kung yung katapat, kita bubiyak sa Diyos. Amen? Biyaan na lang sa tanan. Ayaw kong biyak sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Sa maglangan ang sinabihan ng Biblia. Praise God.
Kaliwala sa kalipay may sunan ko sa nabalik ko. Apoy kay ko kahapon, wali ko dito sa 16, salamat sa Ginoo ni Bahir. Ronel, ako ang taklog sa tangki sa motor. Ano ba? Pwede ko mabalaka? Hindi ka hindi mabalaka. Ano kay taro ko na sa Ginoo. Oh, tama sila mo na ba rin? Sila tayo tuntunan ni Kam. Ano gusto nila? Nakita ni Sabbul. Dila sa tayo ng pastor. Ito na ayaw ng zona. Salamat sa sarili. Wala lang. Ay, wala ko na ito ang Diyos. Wala ko na yung ang Diyos. No? Siya rin yung trabaho. Hindi ka mag-goal. Hindi ka mabalaka. Hallelujah. Kung dinalari, ayaw na sila na. Wala mo sila may madalugin. Hallelujah. Ako yung suon po. Yahi, salamat po sa Diyos. Nagpapustali mo niya sa Kaparo Family. Salamat sa Ginoo. Kaya naminos tulong sino. Kaya alang taon sila. Ikuban sa pagdaya sa pagbuhay ng Diyos. Amen. Welcome kayo mo. Alam, Kaparo Family. Ano matingalin ninyo yung isang simbahan? Ano ba? Murag gari-ano. Kaya kayo nang pala ng simbahan ng Pagsunan. Kaya kayo nagkayaga ng simbahan na. Kaya kayo nag-ana ang ngayon sa church. Kaya laki na po, inaanak po. Amen? Hindi naman church na di-anak, ang Diyos man nga tugisip pa rin nga natin. Misal mao itong simbahan, lugihin mong nindot, matong kasing-kasing. Welcome, duha ang gate, welcome pa na. Muna rin simbahan na duha ang gate. Pasabot, welcome pa na. Amen? Welcome pa na, sige, alagaran ko, eras, pastor. Bakit sa huglaw ako yung alagaran? Diyos sa itong alagaran. Simbahan na ito ang Ginoo. Hallelujah. Praise God. Na-revelation ang Diyos doon sa kamungali. Alas 2 sa mga katulog. O ano yung iwali? Musugod si Dali sa dili, iwali ni. Lord, mula kasi masaktan sila ni Ginoo. Iwali yun. Kaya gusto na ako na i-bless mo tanan. Amen? Hallelujah. Praise God. Nakalihan na? Basa. Lagi ya string. Saya kapan sana? Ha? Hatag na po dahil marami kami sa nagis pastor ba? Hatag na. Giving ang paghatag kabahin sa itong kaluwasan. Hallelujah. Wala pa ko nakikita Kristohanon nga simba lang na mag-give niya sinso ni Prosper. Pero kung Kristohanon nakita ni Hunan na wala naghatag diha sa buluhaton sa Diyos na tiuro ang ilang kinabuhi. Hello? Pastor, nagwarta. Ang bilik pagwarta. Pagkamot ako sa MC nagsunan, 1 year yun. Ang ako ang tithes diha 150. Pero wala na muna kitanaw. Kaya kung ako natanaw, bababagan din ang ministry. Amen? Bagay din siya ng pagpapulong sa Ginoo. Hallelujah. Kapag sorry, niabot ako kiyaan, bishop sa Pita Barangay Church. Kung siya nga, pila imong tithes din. Kaya ko nga, ano mong tanong mo na? Pila? Kaya ko, 150 ka, tumak na rin mo sa Rangkis, 300, tumak na rin. Kung sa'yo, di pa niya tawaan kaya, lumoy sa kuha kayo, muli ko kawas, magsima, muli ko kawas. Wala na ito akong kaigsunan. Kasi lang gusto na kayo, nagtingala ko ko, nakaabot ko, 13 years na ko. Sa ministry, amen? Kaya, wala nang ipasangdan si Ginoo. Ikaw na kong iyaan. Balik sa ako, ang organisasyon ako, ganda ba ng chance, hindi siya pa dyan. Tagaan pansyan, 7,000 every Sunday. Plus, bugas o grocery. Wala pa naging sakyan, no? Hindi ko ano? 7,000 every month. Nandun sa MC, yung 50. Ano na yun ko? Okay kayo na? Ayaw kayo na. Pero kung dito po si Mua, kung dili, payo kasing-kasing Diyos mo i-offer. Bahalang magsinitabo ko sa MC, kay diha ko manipayon. Amen? Nakaabot ko na. Ayaw yung soul, basi ko ma-interpret ito sa uban, mga pastor. Basta magwali ng ikapulong, magwali ng hatag, magwanta ang pastor. Hello? Pa kung lawas ba? Pareha na lawas na paloy. Kung wata ako, amen?
Hello? Kung hiwata ko kay suon din na sikat lang pagkakataon ko ina. Hello? Hallelujah. Kuba kay tangki. Bakit kini ako rin may sura wala gani ko ani kulan ani magdamog-damog ko ini. Amen. Praise God. Nagot ay ako Lord kana magkaninig Ginoo pwede ni sana. I-bless nako ang tagalabos. I-bless nako ang mga people sa labos. Amen. Yung mga tapat i-bless sa Ginoo. Sige, basa. Ito basa. Niingon pa ang Ginoo. Sino nag-ingon? Dili ako. Ginoo. Niingon pa ang Ginoo kung kagagahom. Ako ang Ginoo nga dili mausap. Mausap ba siya? Wala. Busa kamong makaliwat ni hako wala malaglag sukan pa sa panahon sa inyong makatigulangan. Okay, mahurot mo ba? Kay ayaw ni suwa. Bakit mo makahurot? Kinano? Kay mo! Yan ang Diyos na. Amen? Bakit mo makamatay ba? Bakit mo? Yan ang Diyos. Kinano mo kayo sila. Amen? Sukan pa sa panahon sa inyong makatigulangan. Wala kamo masunod o magsuman sa akong mga tulungan. Karon balik kamo kanako ang Ginoo magagaw. O ako balik ka ninyo. Apa nangutana pa kamo? Unsa ko na mo pagbalik kanimo nga wala man kami sukan mo biya nimo. Saan ka balik nimo? Wala mo biya nimo, Lord. Nawala ko na. Sunod. Mamutanaw pa ninyo, mahimo bang kawatan ako sa tao? Pwede ba? Wala mang imposible. Amen. Nahima magong korupsyon, ang kurato tanawa ato ang nasod. Ni asenso ba? Amen. Tungkol sa korupsyon, wala yun! Masinso na ito bukas dito. Balik kukuha ko eh. Luto na mo, may sumunod na. Luto na mo. Si Pastor Rabanis, balik-balik. Ako yung sa'yo, ako yan. Ako yung sa'yo. Balik-balik na. Pakaunas ka no? Tungkol sa kurap. Amen? Hello? Tungkol sa kurap. Walay tao, so walay nasod, isang masinso tungkol sa kurap. May pagkayo na igsunan. Hallelujah. Kurapson, di ka namin kurap. Di kawatan niya ako kay wala ka mo maghatag sa inyo. Ikapulo ko pamahalan. Sa David, mao ka na, magitunglo ko ang inyong tibok na nasod. Karon aghaton ko kamo, nga sulayan ninyo ako. Isa nag-ingon? Sulayan ninyo ako, ang Ginoo kang kagahom. Dan ang ninyo ang tibuok, matapat. Tibuok. Kinahin lang. Tibuok. Kapag yung tibuok, kalibutan, ang pastor ng tibati ito ulit. Kaya naman, wala. Basta po. Lord. Sa kasabot. Ang tao na muli kasabot, bagot po. Pero ang tao na kasabot, mahimukot. Karon naghatod ka mo, masulayan niya ako ang Ginoo ang kagahomdan, ano niyo ang tibok ninyong ikapulong sa bodega sa templo. Aron may pagkaon diha. Asa daw? May pagkaon naman ni kang EG. May pagkaon rin siya kaon na mo. Amen? Hello? Padagan ko kamo, ay kadali. Bodega sa templo, tibok ninyong ikapulong sa bodega sa templo. Aron may pagkaon niya sa akong templo. Kung himuon ninyo kini, padagan ko kamo. Ulan. Kasi pinig sa ulan. Blessing. O hatagan mo kahino. Bram! Panalangin. Amen? Ang punta, amahan ako ganat noon. Hindi ito ko gusto magwali o Diyos kay walang di man maayo. Pero nag-ingon ka o Diyos, iwalay na ako. Tungod kay ikaw noon mo bless makatawhan din nga dapit. Lord, open their hearts, open their minds, na ilang madawat o ma-obey ang ipaabot ng oras sa Ginoo. Kaya kinigigan man kanimo. Salamat sa pagkabuhaton sa mga taliwan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tema. Next sa atong tema. Kung sa'yo tema? The mystery behind tithing. Kaya yung pagkalan ko, nagaya ko ang Ginoo Diyos ng revelation. Hindi kayo murang vision pag inimali yun. Dili na ng pastor mabali ano ba? Hello? Kanang may murang isong yung masubo, ang lihat kayas, kanang mihawa sa simbahan. Kalong ko na kataw. Hello? May makatapat pang ihatagod ka mo. Hindi ka daw. Hallelujah. The mystery behind. Sasabi-saya na. Kung may ako na baluan, mabuti ka sa lang. Hey. Ang misteryo sa likod sa paghatag sa ikapulong. Nakapalo pa no?
Hallelujah. Sunod, meaning, what is mystery? Mystery, something that is unknown. Amen? Butang na wala yun, mahibalumi. Unang espiritu. Hello? Ang kaluwasan, ang kining tais, ang kining kamaturan, ipadayag lang ni sa Diyos, ihatag lang ni sa ayat mga pinili. Kaya di nyo kasabot ang mga pinili ali. Ang truth. Butang na wala, something that is unknown, unexplained, or beyond human understanding. Walang mystery. Butang na wala mahibalogi, wala mapasabot, o labaw pa sa pagsabot sa tao. Basi, kahatag mo yung sunod, saan magilugay na magkita rin? Kung saan ano pinagchat ako, Pastor, kung saan pasabot ang tithes and offering? Hello, matapat kasabot ka. Basi, kahatag lang ka ba? Kasabot ka, kahatag sa Ginoo. Wala kasabot. Hindi ka hatag ka, wala kasabot. Hello? Kung saan ako ikso, makita ka lang masabtan nila, kung saan magiging? Ang ay matamuhatag ka rin. So tithes, what is tithes? Is a 1/10 portion of something mao ang ikapulong kabahin sa usa ka butang. Pastor, balaod pala, pastor. O sige, sa balaod, sa grace. Basta mo grace? Kung balaod, gahan na. 10% sa grace, doble. Ato masaon. Asa ta desa ta reason desa ta. Ang Hebrew word of tithing is sa Hebrew word sa tithes is maaser. Ano? Maaser sa research. Hebrew word sa tithes is asar. Asar, amen. Mag-uban ang tithing of rich. Sabay pagmayo. Mao na sila kahulugan may sunan. Ang tao magahati ka po mo dato. Wala tabangan di mo na ito. Katapat, wala tabangan doon ha. Eh nga, obey. Sunod, di ba mo gusto kiling balaod dito sa grace? Grace. Tanawa ang grace ha. Giving under grace. Hello, yung mga tapat, paminaw ba? Kasabot ka. Masig ikaw rin, Pastor, wakta hindi ba? Pastor ba? Hatag ito ba? Bukso kita, wala kang ipugos ha. Ingon ang acts, only ang giving under grace sa atong karong panahon. Ang tanang magtotoo, nagkahiusa sa pangunahon ng Acts chapter 4 sa dito, nagkahiusa sa pangunahon ng pagbati. Ang matag-usa kanila, wala mo angkol ng iya mga butang. Iya lamang ngayon, kundi alas tanang sa grace. Wala si Mami, ako na rin kayo. Amen? Ako lang siya, makinakot. Tanawang mo sa grace. Ang matag-usa kanila, wala mo angkol ng iya mga butang. Iya lang yun. Dahil ka na pre, ilang tinakan. Katapat, hilo mo ka. Muna ang grace, amen? Oo, kundi alam sa tanan. Kartetris, padayon ang mga paghimo sa mga apostoles, sa mga hibulong ang utang, sa pagmatuon niya sa Ginoong Hesus, nabanhaw ngayon. Kung dako kayo nagtabang sa Diyos sa tanan mga believers. Sa 34, sunod. Walay usa kanila nga nakulangan sa ilang kinahanglanon tungod kay may mga magtotoo nga namaligya sa ilang mga yuta o mga balay o gihatag nila ang halin. Usa daw? Usa man na? Di mo na tithes. Tanan man ihatag. Kaya, katamad kaya din. Ano siya? Ano yung kaya ko? Ay, natagbukas. Mo may giving under grace. Nagdupli pag-abot sa itong panahon. Amen? Naiwas ginawa Isus sa Matthew chapter 5 verse 21. Kanian tumiingon ka nga pumapatay ka silutan, di ba? Pero karon bisan masuko ka silutan ka. Di kung masuko ka na panahon na mura ka nagpatay mo ng grace, nagdupli. Sabot ha? Amen. Di ba kita kahatag sa ikalapo, 10%? O sa mga nagres, makahatag ka. Labo ka sa 10%. Saan ka na to? Oo na tithes under grace. Kung ingahan na yun, ingahan mo. Kung malang doon, grabe, malang doon, bakit ito ang kuhan kay Bisok isang tuno? Masalamat sa Diyos ay naghatag sa revelation. Amen? Hallelujah. Ingon
siya, o gihatag nila ang halin sa mga apostoles sa kanagan. Ang alagad sa Diyos. O bahin-bahin kini sa mga apostoles sa matag usa sumala sa kinahanglan. Ikaw Pilipin, mo yung Bible dito ka, pagwala rito. Ikaw rito sa uhaw ka dito ka. Amen? Mausap din ang gihimo ni Jose ng taga Cyprus. O Diyos siya magikan sa kaliwat ni Levi. Kitawag siya sa mga apostoles o Barnabas. Nga ang buti pasabot, magalasin. Ibalik niya ni Jose ang iyang yunta o kihatag niya ang halin sa mga grabe yun. Hello. Grabe ang grace. Uy. Masuko sa Madiroy. Kasi ni Prem, ipatay na niroy si Prem. Amen? Suko pa lang na. Grabe ang grace. Amen? Doon ulit. Hello. Matthew chapter 19, na ay dato ditong matanong, Lord, o sa akong himokon, alam na ko na ang kinabuhi mo ng katapusan. Alam ba, okay mo, ayaw pa na ba? Sa to? Ayaw pa na ba? Ayaw pa na ba? Ayaw pa na ba? Sa paklase, ayaw! Kasi sa sambugiro Kasi, o sa piyang buhatan, Lord, ano makaampot mo sinabuhi mo ng katapusan? Ibalik yan mo, kamtangan ang halin, ihatag sa? Di kaya, talikod sa ito, balang nila. Kaya ang Christ mula 10% lang. Ano? Kasabot na na? Marami si Lord, no? Na kung himuon nila imo, bukuan kung kang panalangin, naghinupra ang panalangin. Hello? Hallelujah. So, ay pamutana. Siguro kakasabot ba? Gabi na ditong mga usani na magkalisod dito, ka na magtabad ka ng daw ka. Daw ka ba? Hello? 9 perspectives God has regarding us when we give our tithes and offerings. Siyang ka mga paglantaw sa Diyos nato, nimo, nako. Ang tanaw sa Diyos nimo mauni. Siyang ka mga paglantaw sa Diyos, dili ka nato, kung muhatag kita, niining ikanapulong o mga halal. Hello? Siguro ka na talaga, kita ka sa buko sa mga kaya pulo. Hello? Sabot ba? Oh. 9 perspectives God has regarding us when we give our tithes and offerings. Siya ka mga paglantaw sa Diyos, hindi ka nato kung katapat kung mubuhat kita niinig ka na pulo mo pangalan. Number 1 perspective only. Now, paminam. Okay, number 1. Giving tithes and offering is a form of praise and recognition that God is truly with you. Usa siya igsoon ang paghatag ka na pulo o mga halal. Usa ka purumana sa pagdaig o pag-ina nga ang Dios tinuod yun nga naan nimo. Amen. Number 2, kumanta. Giving tithes and offering is a praise and recognition that God is guiding and watching over all your journeys. Amen. Sagot ka to? Sagot, ang paghatag igsoon sa kanapulo mga paghalad o sa mga pagdaig o pag-ina. Amen? Nga ang Diyos nagagkain, nagauban kanimo o nagalanta sa kanimong journeys, kanimong lakaw, matagadlaw. Amen? Imong iina sa Panginoon nga ang Diyos imong partner bisan asa ka, ang Diyos imong partner na sunan, ang paghatag ikapulong mga halal, iina nimo nga ang Diyos imong partner. Gambay ang nagiging. Siyang partner din. Si Lord na eh. Nag-chat na tagibaano. Sa Facebook, sa pasanta sa mga friend. Pasanta ko, pastor. Sige, pasanta na mo. Number 3.
Giving tithes and offering is praise and recognition that God meets all your needs. Ang paghatag kung ikanapulo o paghahalan. Usali ka pagkain! Amen! Paghatag mo ala, ay ng Diyos, wow, gitay, di ko saan naman. Usa ka pagkain o pag-ila, itong i-recognize, itong ginoo, mag-ila, mo nga ang Diyos nagtakbo sa imong pagkinahanglan. Lord, ikaw ang nagtakbo sa pagkinahanglan. Hello? Hilong ka ba? May nagtang mo ilan to. Alas this, alauna, sige ka. Alauna ng pila eh. Pero hatag, urahin. Tago pa, ikaw na ito hatag. Parang kalagaan sa iyo, alauna. Kapapat ko na Pinoy. Paghatag na, hindi ko una-una ba? Sugo pa, ay ako na tayo, nagdugay ko na, may tulong-tulong pa. Pero hatag iskutan. Wala na yun. Wakit yung bukata. Katapat bagtakon. Ya. Hindi ka masusunod, bagtakon ka. Amen? Ay! Kasi gusto i-bless kino. Kita mo dito na. Number 4, kumana. Giving thanks and offering is an act of praise and recognition that God is taking care of you outside and inside your home. Paghatag tayo sa mga umagahalan, imong gitay gila ang Diyos na siya ang atimanin mo gawas sa kusunod sa imong balay. Amen? Kaya yung tawag tayo sa wala kasi so. Hello? Lamat sila mo yung alam, hindi mo pagday. Ipasayahan mo tulog sikat. Ito palapakan ng Diyos. Nakapay college. College. Pagkatawa lang, tamo kayo muna mag-isukog. Gusto sigwari ito ang tanaw, hindi kwarta mo. Bayo mo, kada adlaw. Yung sa pastor, gusto sa ikot sa mga kaubang driver, gusto kayo mo ito, na ako yung adlaw sa 1.5. Sa hirap sikat, 1.5, 1.2 ang adlaw. Mulaga, usap na sa mga. Alas 4 media muli. Alas 6. Dahil kasabi lang kung ulit dahil. Sa pastor, hindi mo ito akong kauban, pastor. Ang income na ko 1.5, 1.2. Nga naman, si Padaalan. God. Amen. Yang anak hapit, graduate ante asli, ante graduate yang anak rin, hapit na mag-graduate sa college. Amen? Kung makapumpuri pa yung suon ang tag, sila mo naman nato magsighatag. Pati nga nato itong manalo, nag-alam mo ka na. Ito maghihatag, nag-alam mo ka na. Kung makapumpuri pa rin tayo mga alam. Hello? Kung di ka hatag, yung katapat mo, hindi ka buhatag, madamot ka. Gusto niyo mo yung maglimbag sa kamulan? Ha? Kusa ka? Madamot ko kay Boss Bawas! Gusto ka? Kay Bawas? O kaya Bapo? Uy, Boss Bawas! Madamot ka. Sa hagdawan, sa ginugit, sa ginugit, wala kay gibing. Hello? Ano makita po? Hallelujah. Number 5. Okay na lang. Giving tithes and offering is praise and recognition that the Lord is truly God in your life. Paghatag ko ng kapulong mga halang igsoon, usa ka pagdayo pag-ila sa Diyos, nga ang Ginoo si Kristo o'y tinuod nimo ka Diyos sa iyong kinabuhi. Amen? Ngayon ba, ganaw si Mas? Si Matil. Pastor, mawaring tayo. Nasilo na ka sa Christ din? Hello?
Say 6. Giving tithes and offering is a way of praise and acknowledging that God is the one who gives you everything you are. Ang paghatag ay kanapulong mga halal. Maoy pagkaig, pamaagis pagkaig o pag-ilah giigsuon. Pag-acknowledge imong giila ba nga ang Dios siya lang yun ang naghatag sa tanan hinaan mo. Amen? Sa ikatan mo gusto. Gininawa. Asawa. Asawa. Yan. Ano ka lang hali? Magbaan na yung asawa ko. Hindi ko sa hatan mo. Ang Diyos naman. Amen? Hatag. Asawa, isa kata si Kumana. Siya naman. God, amen? Ang Diyos, hatag tanan sa labi. Amen? Iyon ang Bible, sila hatag igsuon og sin. Aron makapugas ka. Amen? Kung is it? Ate Chichi. Chichi, asawa ni Madero rin. Doon ko sa oras, Chichi, nagsuunan. Huwag kita, hatag, itagalan niya, isubrinan niya. Hatag na. Huwag kita, iglip sa to ang kaman sa unang, ginapok ay bugas, wala. Dahil ko sa nagsuunan. Pandemic, huwag kang ibayad sa motor. Hello, sir. Ma'am. Ano saan mo bayad, sir? Ito, ma'am. Pandemic na ba? Sirado na lang. Wala'y simba. Wala'y times. Ano nga, sir? Saan mo ni? Pirahan lang din, ma'am. Yung kulon, kung ako, ani hatag yung suwani. Di gamit na parang hindi ka matugbar. Gamit rin para ministry, Lord. Pagkahapon, nagsuunan, nagkataga si Nicole. Nicole. Nicole, kaya lang ka, Nicole? Wala! Uy! Kaya pastor! Hatag ni Mama Pastor Times. Wow! Napangitlog. Si Nicole. Ay, alimot si Nicole gawin kung siya. Ampuan ako ang kapulog. Lord, i-bless ang mga chichi. Makabana siya kumuntan. Badal na yung kumuntan. Amen? Palampakan ng Lord. Pagkalan ako, wow, 14,000. Hello? Chichi na anay luti, na anay guwapong balay. Kapag palampakan niyo. Hindi na. Isultan. Amen? Hallelujah. Muna ang tithes is rich. Hallelujah. Praise God. Ang hatag ko is dubli. Dubli na mo. Hallelujah. Tinuod na may sunan. Praise God. Wala may ginawang diyanto dili anak. Basi misinterpret mo ba? Ang among giadto yung katapat ang atong kalan. Nagpormada ng igsoon, naghatag lang siya portion gamay ang Diyos. Para nga mutabang ka sa ministry. Hello? Amen? Number 7. Wala lang. Mamata. Giving tithes and offering is a sign. Usa ka ilhanan, di mailhan, that we are the true descendants of Abraham. Ang paghatag na isa kanapulong operate, usa ka ilhanan o sign, signalis, nga kita kaliwat ni Abraham. Oy! Usa na ito kong Abraham? Si Abraham, di palato kung ayos gino. Pobre kaya si Abraham. Saan na may igsuon ang Genesis chapter 12. Abraham, biyahe mong naso, imong panimalay, imong balay na nagkaptangan, wala bilin. Biyahe, sunod na ako. Si Abraham, magkita lang sa kusara, isa, wala. Kasi Abraham, igsuon, ituman niya ang pulong sa Diyos. Kaya kung hatag na igsuon ang ika na pulong, pag wala niya magbase sa imong faith sa Diyos. Amen? Magbabase na sa malaon, ayaw hatag.
Pero babase na sa timuhang pagtuo sa Dios si Abraham, mihatag sa ikanapulo, dili tungkol sa malaod, kundi mihatag siya tungkol kay nahigugma siya sa Dios. Amen? Oh, katong mga mama kaya sa dalaga pa mo, sige hatag siya mga bata. Sa luta mo dalaga, sige hatag. Alam mo, pastor, putot-putot na mga pastor. Na ay hatag about masakit. Laga rin, ang ginagawa. Pastura, mo kaya dihatag suwa. Pastura ba din ba? Naaway, kung saan? Ang akong kasi-kasi. Nahupas ka na kuwan. Hallelujah. Musunod lang wala. Pagkain, pero gagawin pa musunod. Naghatag. Tinoon? Hallelujah. Kaya hatag verse. Ikaw na yung verse ha. Sa Genesis chapter 40, 17 to 20. Sa papaulit na ni Abram. Si Abram iksuon. Ganong Abraman? Kay wala pag i-bless si Kilid. Amen? Si Kilid, ako si Kilid. Kilid pala nanon buwan mo mga gato na, Madam Kilid. Musudra, amen? Abram pa yung pangalan, kaya wala pag i-bless si Kilid. Ilan? Yes! Hallelujah! Pumaulit na ni Abram, human nila pilis kadalo Omer, kung ang iyang makauban ng mga hari, itakbo siya sa hari Sodoma sa kapatagan sa Habi. Siya Habi. Ang itawag usap kong kapatagan sa hari, itakbo usap niya si Melchizedek nga hari Salim. Word Salim, the Greek word is ang Salim igsoon, wala siya kanang shalom, means peace. Hello? Yes. Si Jesus is the King of and the Prince of Peace. Yung sa dali, itagpo usap siya nito si Dik, nga hari sa Salim, o pari sa labing halagdong Diyos. Si Jesus, pari po siya sa labing halagdong Diyos. Basta ko Hebrews chapter 6, siya ang pinakataas high priest siya. Si Jesus. Hallelujah. Nagdala si Melchizedek o pagkaon o kiliton. Salot. Gipanalaginan niya si Abram nga nagaingon, hinakot pa kapanalaginan ka Abram sa labing halagdong Diyos na nagabuhat sa langit ug sa yuta sa bayti. Na lain ko lang labing halagdong Diyos na naghatag kanin og kadaugan. Amen. Sa imong panginabuhi negosyo, sa imong paglakaw, pamaligya, pamalit, pagbuhi og mga hayop, pagtanong, kitagkaan kag kadaugan sa Dios. Ang uban na mamatay na. Kung ano yung panginawihan, mga wala, pero ikaw, naapang yung panginawihan, amen? Naghahan ka kadaugan sa mga nag-atlaw. Kung tungkol kayo naghahan kadaugan si Abraham, kung sinihimo niya. Dalay ko na labing halagdong Diyos, na naghatag kayo ng kadaugan, matong sa imong kaaway. O na, ihatag ni Abraham si Melchizedek. Ihatag ni Abraham si Melchizedek sa ikanapulo, no? Ihatagan ni Abraham si Melchizedek sa ikanapulo, nga bahin sa tanan nga iyang nakuha sa ila. Hello? Ngayon yung tekstoon sa punto nga ang paghatag o ikanapulo o paghahalan timailhan nga kaliwat kani nawasa. Ano po tayo? Galasya Kapitulo 3, 6-9. Muli Galasya, timailhan nga kaliwat ni Abraham. Kung di ka matagtay sa matapat, di sa kaliwat. Ha? Galasya Kapitulo 3, 6-9. Sama sa hitabo kang Abraham. Layo kayo? Genesis at Galasya. Layo ah! Pura si Abraham. Hello? Kay antaw mo maasimso. Maihanap sa kayo. Ano? Amen? Kupri pa ka. Wala mo doon mo. Kupri pa. Suta. Nakamali ka. Nakumangkon mo. Pwede makikaon. Nahagpon ta. Ikaw po ka tigalan. Inaala? Sama sa naitabo ang Abraham, sumala sa kasulatan, nagtuo siya sa Diyos. Masa daw? Wala yung balakon sa Diyos. Kung tungod sa iyang pagtuo, di pa kamatarong siya sa Diyos. Ang hinungnan na nausap ka, ang pagpo ka din na kamaritis, ang ihatago na ka, na kanalong tungod sa iyong pagtuo.
Dili kay pag-abot na ko sa ABC ba, si pastor, ang pastor, nausap niya ka. Ha? Nagkasipan niyo lang usap. Tungkol sa imong pagtuo kang Christ. Nausap imong kinabuhi. Amen? Pagtuo, pagtuo. Hindi kayo surong kayo si man, usap ka. Hello? Amen. Makatapan, nausap na ba ka? Oh, panausap kasi kami. Hoy! Tungkol sa pagtuo ng usap, pagkatarap sa city. Busa, klaro nga ang mga tao. Ipigil ako tao ng mataban, tao ba? Ipigil. Busa, klaro nga ang mga tao na nagatuo sa Diyos, mao ang tinuod nga magkaliwat ni Matapan kaliwat ni Abraham. Kayo mo nagwal? Kaliwat dahil ka ni Abraham. Si Abraham nakatagapulong wala? Kaliwat sa ni Abraham. Amen? Sa na po. Kanian to pa nagainguna ang kasulatan nga pagkamatarungon sa Dios ang mga dili Hudiyong Itali. Amen? Tungkol sa ilang pagtuo kaniya, sumala sa kasulatan, kining mayong balita, ipahayag sa Dios ng Abraham na angay kong Dios na ito pa sa Genesis pa lang. Ano mayong balita sa Genesis pa lang? Hello? Naangay grace sa panahon pa lang ni Abraham. Huwag mo makabalo. Katapat, karawan ka malo. Good news kayo balita. Oh, nag-iingon siya. Palalahinan ko ang tanang mga tao, pinaagi kanimo. Si Jesus na ang ginaslutan, dili ni Abraham. Na si Jesus, kalimot pa ni Abraham. Amen? Ito si Abraham sa pulong sa Diyos o nagkawat niya ang panalangin. Busa ang tanan nga nagatuo sa Diyos, tanan nagtuo sa Diyos. Amen? Panalaginan usab sama kang Abraham. Plus ka sa Ginoo, Ginoo. Sayang man pastor. Talit mo na po ni lipstick. Ako sa Shopee, grabe. Ano? Samantala, gamay lang kay portion sa imong blessing, hindi ka kahatag sa Diyos. Amen? Mo hospital yung anak, yung hamis ng usa. Bisa pagpilay bill, pangitaan mo paangit na kaya dito. Oy, ginawan? How much? Gamay lang tayo yung suwan. Hello? Pagpagulgul pagig ka. Maris, balik guys. Sige, ito mo tayo sa hospital. Hello? That is the truth. The truth can set you free. Sunod. Kumalata. Sa kawalo, giving tithes and offering is approved. Ang paghatag ko ng isuri ka na pulo o halag, usa ka pruweba na that you are trustworthy with the blessing entrusted to you. Usa ka pruweba nga kasalingan ka. Amen? Sa panalangin nga gisalit mo. Mahatag ka, kapayalan na ito. Verse. Lucas 16, ang tao na kasaligan sa gamay nga mga butang, kasaligan usab sa dagkong mga butang. Ug ang tao nga limbungan sa gagmay mga butang, limbungan usab sa dagkong mga butang. Amen? Pasabot, trustworthy, kasaligan ka. Naghatag ka kinapulong o pangahalan, kaya mong gila igsoon nga, kasaligan. Ang tanaw sa Diyos mo ba? Kasaligan ka sa blessing. Amen? Yes. Number 9, para ko. Giving tithes and offering is a strong wall. Ano daw? Usa na sa kaligong pader that prevents predators from entering your livelihood. Ang paghatag o ikapulo o pangahalan o naligong pader
Gani yun kaabot ang dimalas, mga pistis kinabuhi. Amen? Mga pistis kinabuhi sa mga sakit, balagtian, mga matay ang mga tanong. Isa pa? Patay ang mga kahayupan, bankrupt ng negosyo. Mga pisti na. Kaya kung siya kasakit, bahot may kwarta. Tinoon? Burot, oy! Mga pisti na. Kung maghatag kay kapulong mga halad, butangan sa Diyos o pader. Hindi kong pader yung panginabuhi. Wala yung mga pisti makasulod. Amen? Naghatag kayo. Now, asa na makita, Pastor? Now, sunod, verse. Malakias 3:11. Dili na ko tugutan. Kung sino sa Diyos? Dili na ko tugutan nga kaunol sa pisti inyong mga pananog. Di ba namin nakalabanan rin ang negosyo man, amen? O ang inyong mga ubas, dili manalaran. Kung di ka muhatag doon sa itamutungan sa pulong sa Diyos, itugod sa Diyos ang mga pisti. Amen? Kung naman ka, pisti na. Nabuhin natin, mag-blessing. Oy! Ipasabot mo sa Ginoo karon. Amen? Makatapat, salamat sa Diyos. Ipasabot, nakasabot na mo. Dili tutugutan nga kaulon sa pisya ninyong mga panahon. Kung sa Diyos na, ang hatag sa inyong kapulong. Amen? Dagat sa templo timok. Sa 11, dili tutugutan nga kaulon sa pisya ninyong mga panahon. Kung ang inyong mga ubas, dili mga yara. Protektaran sa Diyos sa inyong negosyo, protektaran sa Diyos sa inyong kahayupan, sa inyong pananong, anak klasik panginabuhi, protektaran na sa Diyos. Amen? Sunod. Conclusion, o malata. Genesis chapter 28, 20, 20. Kunya nanumpa si Jacob nga nagaingon, O Diyos. Ano daw? Kapag sa English version, kung sa Ibasaya na ko, para masata na ito. Si Jacob Igsoon, nag-promise siya. Kaya wala, gini, nahod si Jacob. Hasta gini siya, wala. Gini siya. Ikaw na, mamaato kasi mong iyuan, nagkakamang itong mga panalangin. Ato dito. Kita itong asawa, baka siya asawa. Nag-promise si Jacob, amen? Ikaw sa Lord, nanumpa. Naingon, O Diyos, kung ubanan mo ako, o bantayan ining akong lakaw, kung hatagan o pagkaon o pisti, kung makabalik ako sa balay sa akong kamahan, kung walay na utang na hitabo, anak ko, ilhon ko ikaw, Ginoo, nga akong Diyos. Amen? Sunod, kining bato nga akong ipatindog, isip ko sa kahandumanan, magpapatuod sa iyong presensya ni ini nga David. O gihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanan nga ihatag mo kan nga naman ibantayan si Jacob, ipanalahinan si Jacob, di ulit si Jacob dato na kayo. Ano mga pa? Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, o Diyos ni Isaac. Ano naman? I-bless mo sa Diyos. Hello? Marami siguro kung di mo kong bantayan at i-bless, di mo kong panalaginan mo, kasi sugan ko, ihatag na ko kanimo ang akong ikaw. Hello? Yes. Dili giti pagwarta. Jesus said, the Holy Spirit said, panguswano nako ang mga membro sa Rock of Salvation Evangelical. Kung dapat kung di ka totoo, bahala ka sa buhay. Genesis chapter 8, dito. Sa tangan niya pa, niyuta, dili kayo matapos ang panahon sa pagbugas. Amen? Niya pa niyuta, hindi matapos ang panahon sa pagbugas, o sa pag-ani, o kabugnaw, ang kainit, ang tinginit, o ang tingtugnaw, ang adlaw, o ganyan o ang gabi. Last na verse, 2 Corinthians chapter, ikaduhang Korinto 16, hinunod ninyo gini. Ang panag-ignan sa atong paghatag sama sa pagbugas. Amen? Bugas na ka. Kung gamay lang atong ipinhi ang ipugas, gamay lang sa mga atong maani. Apan, kung daghan atong ipuga, pinhi ipugas, daghan usab ang atong maani.
Nga ano maingon nagdaghan o gamay? Kay naa sa grasya. Amen? Ipasabot ni Paul, gamay lang po. Ang daghan, hastang daghan po. Pulo sa Diyos eh. Makatapat sudan doon. Ato na himuon. Pastor ako na himuon, pastor. Wala mo may trabaho. Wala mo may panginago. Wala mo may negosyo. Wala mo may kwarta. Tapos sa rin, bukod ang bumba. Ano ba? Sa naghang kati o sa gamay kati? Isa na yung bumba na yan. Ano ba? Uyan, ulan, gripo na lang. O saan kati? Isang kabaldi, ang kati, isang tabo. Ano sa magsugod ang blessing? Gamay laghan? Sa gamay. Amen? Ano sa magsugod ang napong bungi? Sa gamay, sa laghan. Gamay pala kung wala na plus lawas. Gamay pala sugdi na. Yung Diyos, salahigod ko. Yung Diyos, amen? Salahig ko. Kaya salahig lang Diyos. Matingala ka lang. Grabe ka Diyos. Grabe ka. Hinang ka lang. Grabe ka maayos kinuha. If you obey, you will be received. Amen? Utuma lang kas puno. Sige mo, lagi na mga yung tipo. Wala ko peksonan sa kasimana. Siyapi. Lord. Sapa. Pwede mo pwede. Hello. Ulog Shopee. Si Pastora, grabe. Kung kulang Shopee na magla. Si mana katulong na mga Shopee ba? Ano ko sa kanya may pabalik ka? Dapat sa Diyos, itagaan ko niya sa nina. Lakla yan namin ako kayo. Buwan nila. Nakuha ko lang. Nakuha yung game si mga. Happy Father's Day. Maganda Father's Day. Di sa loob pa ka ng, ha? Nakuha, limog na. Nila. Sa nina, may picture lang. May picture yan na. So, bubot ko ni patitik. Hindi kita luminom, hindi kita minum na ginainaw sa asawa, ha? Hindi kita mawala na yung asa nila. Hallelujah. Hello, ako pa sa kasabot may suot, kung makahatag ka sa Shopee kada semana, ang ba sa Diyos? Ano sa mga sa Diyos? Kung ang apito yung ito na namin, Kristohano, pupulapin ako. Nga naman, walang pagtagal sa maagi sa pagkakas. Kakasatakan ang pagkahatagan. So, pwede mo, gawas-gawas ay hihihi na yun. So, pwede mo catch. Gusto mo na siguro? Walay Kristohanong dalo o sa langit. Sa Exodus 9 of the gifts of the Holy Spirit, one is giving. You know what? The five next one. Gusto ka maasinso because Christ meaning maaser is rich. Maasinso mo nampo ang imuhang kinabuhi. Tanawa ang mga tao na Christ. Nota sila. Nota sila. Dinampo. Pero mga tao walang kahit kapulo, managata ikapulo. Kung sila ito mo nila. Nakukot Diyos mo. Pulo sa Diyos. Amen? Yes. Hallelujah. Ato o maasim maitog. Pag-abot ako sa maitog, dilitin mo sa evangelical or square. Abot ko lapag, hindi ka ng pagkaon yun. Hindi ko lang mga membro ito. Ingana na mo kapalangga, pastor, ang mga pastor. Kung nga, siya tanawin sa kuhan, hindi ako. Aspas, kahon, susunod. Nakaon. Suksukan kung nalip sa kalibo. Wow, yan pang gasolina. Ikaw siya, pastor, ako na. Grabe, pastor, ba?
Di ka kapataparang gabi, lahat ni Master. Grabe yung glass, si nanay, gusto mo si nanay, grabe nanay mga tindahan, nanay ka. Gusto na lambok, nakita na yun, baka naman payat ka, lagi basta di naman ko stress, yung glass na ako sa ginawa. Ang wala kayo glass, may stress na kayo! May stress ko, may stress. Sabi na mga asawa, may stress na sila. Marami! Magsara lang ka. Ayun, marami! Oo. Gusto ka naman, nanay? Pero kasi bumido ba? Naku, asa na naman ubat? Pero di sa, muli! Ano yung usapan namin? Mga asawa, igsoon, sarang observation sa nanay ng usapan. Okay? Sa una, muli! Pero kalong, muli? Usap? Namin na usap ba? Makatapat, born again na. Di ba born again yung natawag si Ma? Tapos, Evangelical Bible Church pero nausap, iusap sa Diyos. Amen? Hallelujah! Kung anak may suman, giblas ikso ng taga-makito, grabe na sa pastor, isa gili ka ng pastor, basta pastor, at imanon ka na. Pare, magbalik-balik mo na rin. Pare, pastor, saan masarap? Grabe na, amen? Kita, kinakoy ang pagkasitso yan, grabe. Kasi may nabuhay si Mumanater, nanagat lang. Kung tayo na naglanghang, nanagat yun. Nanay, tagtulog ka bangka, taglima ka bangka, grabe yun. Kasi rito, Ter, give lang pastor. Grabe. Hello? Mukatapat ka, sabot na. Nahalandit na masayangan. Kaya ang yawa, hindi ka gusto, sa gusto ka i-bless. Amen? Di siya gusto ng i-bless sa sino, ano man, ma-stress mo. Blessing, ma-stress yung tao. Praise God. Amen? Pag wala blessing, ma-stress ko, ikaw naman, ayaw ka, pamasahe, Holy Spirit. Ha? What the fuck? Pamasahe mo, sir. John 3:16. Pamasahe na sa system. Bukan dapat, what the fuck? Ma-stress ka pag wala blessing niya. Tinoon? Makuhan ko yung, ano ba? Tulad ko dato na, gano'n magkikita. Kami ni Pastor nag-hatag-ibigay ka ng pulo. Mga Pastora, nagkaalam siya kagwapa kasi hatag ng pulo. Tinoon na may sunan. Hatag-ibigay. Ang ginagahilan ng Diyos. Kaya nga naman, ang Diyos may nag-bless na. Dili diya ka mo. Pero digamit ka sa Diyos. Matapat, digamit ka sa Diyos. Amen? Hallelujah. Asa man yung mabuhi? Na kami nagsali ka ng mabuhi ang pastor. Asa man? Asa mabuhi ang engineer? Saya pa ka-engineer. Amen? Asa mabuhi ang panday? Saya pa pamanday. Asa mabuhi ang paburikan? Saya pa paburikan? Di ba tinoon? Asa mabuhi ang mananagan? Saya? Papanagan. Asa mabuhi sinika? Magkamay pa sa pag-intro, sige. Ang buhay ng Diyoan. Sugat mo? Hallelujah! Ito pa sa ang buhay ng Diyoan. Ikso ang igamit lang mo sa Diyos. At mapanayon ang menace. Daghang pastor ng ikso ng buhay ko. Wala sa ministry ka naman. Pero walang pagkakasapon. Kunya ditapit pagit ang pastor na kurakot. Ako uyuan, nagwali sa punta linaw. Madalang pina pa mo? Nagwali sa tayos. Ay, nagpawa mo ng simba. Siksi kayo. Kung magsimba mo, ito sa pasunis, siksi kayo. Iwan sa mga pastola ko yan. Ayaw ko rin nga ng isang Spear, kay matinta ko ang bana. Pinabadlong ba? Ano yun kay ako ngayon? Wapo man to. Ambil akong lang. Patay naman po to.
tigsuot, wala ang tiles, ang kagibuhat niya. Dipus niya ang tagutanan niya karatula ang mga lubi. Ang pastor diri ko hakod. Kanang lubi, butakan ang lubi. Pastor diri, now ang kwarta. Magikan, isuot ang uyuan sa atas ko. Saan na butang ni? Sige mo sa uyuan, may isuotan. Lord, patalaga niyo yung tao nagbuhat. Pagkaulaman yung Ginoo, bless yung tao nagbuhat. Tinukod niyo yung isuotan. Yung sa mama, may uban sa ministry. Pero si tao na naghimon, kasi nakita mo sa babae, na po ang ikaon niya yung anak. Kinuntok niya. Yang iyaw yung anak. Gusto sa rin dito. Grabe no? Grabe iyang gitamot ang anak ng Diyos. Iihaw niya ang anak, nagpahatod na matay, naligsan na kayo. Buwan mo na! Matapad, dalo mo. Itapay pang pastor ng warta. Hello? Yes. Kinugdong ko sa MC ka na ito, MC. Amay silang sa wala ito. Hindi kaya kami iksunan. Iglisa ni Cristo, kilit. Hindi kaya mo, imunta na yung baksis sa sikat ni Babaw. Pagkain mo, saan lang tayo gunta ang haari. Imunta na iksunan ang baksis sa sikat. Ato ka kasi ipahan sa MC. Bulas, asa ka nagagay? Maalam mo sa pag-group, di ba? Ikaw si Jason, sabi ko mga people, Pastor, sama na sa gabay na bata? Sabi na, pray naman ito na. Kalasin, pag-ipato, pag-ipasalusin. And down, Lord. Bless the Lord in the family. Naulawan eh, ulong naulawan. Dahil tabong may surang, tingala mo nawala sila talo. Eh, kung pero asa ko lang yung dali ko? Sa pastor, nakasakit sa tanong Diyo. Nakasakit ang pastor, ang anak ng ospital, siya na sila sa pastor, di imanuhan yung sikan. Amen? Di pinuawan ang simbahan na daot nilang kinabuhi. Pero palang nga ni Mount Source, i-bless name sa Lord nilang kinabuhi. Amen? Sana tayo kung mga tao di kalaban sa buwan ito lang, hindi rin mayong kahintas sa nila. Wala mo ka maampuro, di nga, mapangit sa nila, wala ka nagbihangampo. Kaya may ampuro, di bless yung taon sila Ginoo, panalangin, yung taon sila Ginoo. Mga lagan, kita sila Lord. Os ba yung taon, lahit man ang ihata sa Diyos nila. Nga naman, tik amang kasi. Hello? Ang mga tapat, obey. And do it receive. Amen? Hallelujah. Lukot ako lang magkapunta. Praise God. Hallelujah. We bless you in the name of Jesus. Ginoo Diyos, kalapit balaan sa matanan. Nagpasalamat kami sa mga panunod para oras. Diyos, ingon ko nimo Ginoo nga murag lisod kiti niwali kay murag dinhi na madawon. Kung nakita nimo ilang katawa, nakita ilang kasing-kasing, limpay sila. Kay ilang gidawat Dios ang mga puno ng oras. Lord, ingon ka sa kuha. Nga kung himuon nimo Dios, himuon nila Ginoo, kaya akong iwali ka ng oras. I-bless mo ilang kinabuhi. Ginoo Diyos lisod man, kapag akong kinihimuon Ginoo, imong buhaton imong trabaho Diyos na mga mag-bless ang katawan nila nga dapat. Hindi ka gusto o Diyos makatawhan ma-stress sila. Hindi ka gusto rin makatawhan ma-pobre. Hindi ka gusto o Diyos, bisan kami dili gusto, basta mo kakadili ka gusto nga magkalisod ni. Hindi ka gusto o Diyos nga magkamambis kalisod. Sa panahon kung saan bumalit, hindi makapalit. Gusto ni Lord nga i-bless nila ang kinabuhi. Ang Lord nga i-bless sa mga uban. I pray, O God, ng oras na tabang ibi, makuhat na mo ang imong pagbubuhay. Gusto na mo, Lord, mahimong kaliwat ni Abraham, mahimong i-bless mag-ayo. Kung kami nagkatungo ka ni mo Diyos, imusap kaming tabangan, i-bless din mo, pinaagi sa among pagtuman sa mga puno. Sa iluang kami mo Diyos, sa mga kasalanan, kasaypanan. Pinaudan ko sa hayang Ginoo na mga hulian, wala na mo i-obey ang mga puno, Diyos. Laban kasukat karon Ginoo, tabangan din mo, na among i-obey, ang among paminawan, ang nadugkan karong oras.
Salamat po Diyos sa katauhan ko ng ating mga sakit, mga balatian. I declare in the name of Jesus na muulit sila Ginoong Diyos na naayon na sa mga sakit ng balatian. Mga problema ron kabitbit sa mga katauhan na niya uulit silang kadaugan ang ilahang Diyos nga mabitbit sa mga panimulay. Di mo nang isulpan na kananiya mga problema. In the name of Jesus. Financial problem, physical, material, emotional, mentalidad ng problema. I declare as your servant in the name of Jesus. Uulit silang gunay kadaugan, dakong kadaugan. Ang matagusan ito. Salamat sa mga pulo. Matong idawat, alipayo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Natag sa ibsik.